Okay? So, kagabi, bali alas 2 na kami umuwi. Hindi na may mata ko na ngayon, kagising ko lang, mag-8 na. Pupunta na ngayon ako doon sa kabilang bahay kasi naghihintay ng mga kasama ko sa aking gagawin. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go! Nagsama ko doon. Doon nagkakape. Tingnan natin kung ano yung gagawin ko doon sa kabilang bahay. Ayan. Lalakad na ako punta sa kabilang bahay. Ayan. Kailangan diba mag-jogging para mawala yung antok. Tara. Anong gagawin siguro yung isa. Yung pala bahay ng boss ko. Diyan ako natutulog. Pero doon ako gumagawa sa bahay ng anak niya. Yun napapasahod sa akin. Hindi ko alam kung ano yung aking gagawin ngayong araw. Pero sa pagkakaalam ko, kasi mamaya may lakad kami ng anak niya eh. Ayan. Namisakan na kita na. Titigil sa akin yung bride niya. Pero bukang siguro yung bata. Pero kahit kagabi, kahit nagpuyat tayo, nag-abot naman siya ng ano, TEP. Tip. Gago! 300 pesos. Pero pwede na rin. Hanggang alas 12 lang naman tayo ng kagabi. Mayaman yung may-ari ng bahay dito sa kabila. Tingnan nyo ang ganda ng bahay. Pagkita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Ayan, diba? Ganda ng bahay. Ayan. So, malapit ako sa bahay ng boss ko. Siguro sabi naman ng mga kasama ko dun, ano naman kaya ginagawa dun? Ang luko na yun. Tanghali, nandiyo pa pumapasok. Hindi nila alam na nag-duty ako kagabi. Pwede na! Ito yung lalaki sa akin. Buang siguro yun. Ano ba ang kasakit ako? Dalawain ko itong hikaw. Patis ko. Hey, sir. Morning. Morning, sir. Binibidyo ko para alam ng asawa ko yung ginagawa ko. Ay, oh, dito kami dito. Dami pagkain dito. Dating mo? Ha? Di mo dating mo yan? Mga ano kasi, mga 19? Ha? 19 pa? Oo. Dito tayo. Okay. Ito yung gagawin natin ngayon kasi wala yung bus ko eh. Masabi ko yun nasa US. Kaya ngayon, may schedule ako ngayong araw. Operator ako ngayon ng motor. Tingnan nyo, may akong body na yung gagawin ko. Body operator tayo. So, abangan. Paano lamok? Iba ngayon ipagmamaniyo ko. Ang dumi. Ang
dumi niya. Isa. Kasi iba kasi dito sa bus ko eh. Kapag driver ka, hindi ka lang driver. Ang sabi niya, umapakaw daw ng gasolina, hindi ka daw napapawisan, kaya magpawis ka daw. Kaya ito yung ginagawa ko. So ayun na, isi-sit up na natin yung gagamitin natin. Kita ko sa inyo kung gaano siya kadumi. Ayan o. Kung mapapansin nyo, yung kulay puti, yun yung daanan ng ating vacuum. Pero tingnan mo, grabe talaga siya. Marumi. 6.5 hours. Alam mo, effect niyan, hindi lang yan masakit sa tiyan, masakit din yan sa ulo. Kaya pala tayo minamigrate kasi hindi tayo kumakain. Oo, totoo naman yan. Hop! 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 Di ba? Ano ba, kuya? Kaya alagaan mo ang sarili mo. Kahapon ko pa sinasabi. Gago! Anyway, it's 12-12. 12-12. Kahapon, pinapaasa talaga kita. Hindi man live na po kayo ay wala kaming live. Alam niyo kung bakit. Sa market pala ko ngayon. Ito pala yung service ko. Ito pala yung pinagmamaniyo ko. Tapos nasa parking tayo. Ito. Ito naman tayo ngayon sa office. Birthday kasi ng boss ko. Magpagkain siya. Pwede na! So sinipin natin kung gaano karami yung tao dito sa taas. Pagkakalam ko, nag-umpisa na sila kumain. Bumaba ako kasi kinuha ko lang itong stand-up ng pang video natin. So, wait lang ah. Rolly! Eh ma'am, Ikaw mag-video? sige ma'am, pwede Oo, yan ma'am. kasi naka-ano ka na, Lagay ko lang dito ma'am. Oh. hindi na, kasi kailangan mo mag-ano, yung mga tao kung sila. Ano, dedication na? Oo. Go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
Pasalubong, ma'am. Late na eh, late na. Happy birthday. Pasalubong, ma'am. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ma'am Nancy! O, diba? At least masaya. May kulang kaya niyo. Hi ma'am, happy birthday po! More birthdays to come. Then, batiin mo daw si Ma'am Nancy. Hello po, happy birthday po, ma'am. Thank you ma'am. Thank you. Happy birthday. Yan, masaya ka dyan. Happy birthday. Pagkasan mo. Happy birthday ma'am! Okay, thank you. Bakit sa akin ka tumitingin? Lakasan mo. Nakikita na eh. birthday, ma'am. Kuya. Salamat! Ah. Ma'am, happy birthday. Thank you po sa pagkain. Thank you, ma'am. Pasalubong, ma'am, ha, pag-uwi. Thank you, ma'am. Happy birthday. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday ma'am! Okay, thank you. Bless you po! Bless you! Dali na! 1, 2, 3, go! Ay, sige, 1, 2, 3, go! Happy birthday